Ayan mga toy, sinigang sa miso na maya-maya or kilala sa ano, sa pangalan na Big Head. Yan, yan yung naiuli natin na nakaraan. Ngayon palang titirahin yung ulo. Yan, sarap niyan mga toy. Sinigang sa miso. Yan ang technique niyan mga toy. Papaliguan mo siya para lang sumarap. Oh, di ba? So bali ano pala yung mga 'to, pinirito ko muna. So tsaka sasabawan, sinigang sa miso. Hindi ko na video yung ano mga 'to, yung ano, kung paano pinirito. Hirap lutuin, ang laki. Yan, nilagay na ang sili mga katoy. So after nyan mga katoy, mustasa na. Sarap.